Okay, kung saan nag-start si Ivana Alawi. So, nandito tayo ngayon sa Bahrain. And ito ang aking childhood house. So, dito ako naglaro-laro, dito ako nagwala-wala, dito ako naging wild, dito pala ako wild. I mean, dito ako naging baby. Alam mo yun, yung cute. And sana magustuhan nyo kasi alam ko maraming nag-aabang din dito, na-intriga sila, di ba? Saan ba nakatira si Ivana dati? So, let's start! Dito po. Okay, kung saan nag-start si Ivana Alawi. So, nandito tayo ngayon sa Bahrain. And ito ang aking childhood house. So, dito ako naglaro-laro, dito ako nagwala-wala, dito ako naging wild, dito pala ako wild. I mean, dito ako naging baby. Cute. And sana magustuhan
Yun nga. Kasi alam niyo naman na marami dito, lalo na pag hindi natitirahan yung bahay. So, pinasadya kong nilagay itong mukha ko para matakot yung mga pumunta.